Hello mga kaayop! Nandito po tayo sa Grape Farm with the Mamshis and Daddies. Kanino pong grape farm ito ate? Doon na kayo. Baka gusto po ninyo silang imbitahan sa inyong grape farm. Punta po kayo sa Sobrevilla Grape Farm sa Barangay Wenceslao. Ayan, Barangay Wenceslao. Grape Farm. Napakaraming ubas. Kung hindi lang nag-acid ang aking tiyan, pwede na. Magkano isang kilo, sir? 300 per kilo po. Hindi pa hinog. Sa paano ba malalaman kung hinog? Maganda pa lang tumambay sa grape farm. Parang may nawawala sa picture taking ninyo. Na natin yung kwan. Ayan po oh, Grapes Vineyard. Ayan, Wenceslao, Kaba, La Union, mga kaayop. Ganito pala ang itsura. Red Cardinal. Ikaw rin yung nagtanim, Adeng. Ano mo po siya, Kuya Roldan? Ay, Uncle. Ay, anong pangalan mo? Hindi, para sisikat ka sa vlog. Puntahan po ninyo, Wenceslao, Kaba, La Union. O, ayan. Maglibot-libot po kayo para makakita kayo ng hinog. Eh, yung mga hinog po yata, sinusubo nyo na agad. So, wala talagang makukuha ang kwan dyan. Tanong natin kung ano ang pwede. Ano po ba ang pwede na? Yung red na po. Anong gamit nito ngayon natin? Pangbugaw po yan ng ibon. Ay! Pinakain din po kami ng ibon. Sada ng itbulaga. Si Ading na naka-black, anong pangalan mo, Ading? Pwede humingi ng Jenica? Gaganda naman ng pangalan, no? Sige po, maglibot-libot po kayo. Hanggang dulo pa yan, no? Meron yan. Sige lang po. May acid niya yung tiyan ko, Ate Mitch. Oh, ito po. Ito, ayan. Oh, napakaluwang po ito na strawberry farm. Grape farm. Ano po, meron kayong panligo, Saan? Panligo dyan na yan. Yung mga natira naman. Tanong ninyo kung naihinog yan nang wala na sa ganito. Naihinog ba ito parang mangga sa... Pero yung pinili na lang po yung malapit. Salamat. Kasama yung puti. Lasa niya. Ay, gala ko yung lasa niya. Oh, this grape is good. Di mas maganda ito. Mas maganda ito. May konting asim pero Ito dati na eh. hindi naman siya kwan. Ayun na, yung kwan na doon. Yung mayroon ng hinog na ready to buy. Sino ba yung mga bibili po? Hindi yung meron na nga po yung hinog. Ay, guapel. Hello, andito po kami sa Grape Farm. Kumuha po tayo dito, mura lang po, 300 lang po isang kilo. Silang po. Hindi na ito basura no. Hinog na Hindi pa po yung iba. Hindi pa yung iba. green pa oh. Sarap po. Kahit mo basta. Kahit mo basta. Gapal. Acid. Nag-acid ako ngayon. Ayun po. Yes or no. Yes. Gusto mo kasak. So, sige po, kung ibibigay ninyo, di tatanggapin Dalawa natin. sa akin, Ate Nara, 2 kilo. Pag hiwalayin mo. 2 kilo daw. Balikat no. Ito, pre-take out yata ito. Ang mga plantita. Magkano ba per kilo? 300. I-kilo mo nga ito ko ilang kilo. Wala po kayo ng point po, 200. Ay, mas mura pa pala guys sa per kilo. Yung mga gustong mag-chat po dyan, yan talaga. Kasi nung panahon nila Jesus, yan naman po yung alak. Yun Grape wine. 300 dyan eh. Pero mga dito kayo ng taon. 300. Pag nakanin po kayo. Kahit sino po sa inyo, may libo na. Pag 6 na kilo, pag 6 na kilo, may isang libre rin Pwedeng ganun. 5 lang. So, baka napitas na yung Yun naman ba? Pitas. Yung mga ganito, pitas. nipitas. Walang bote ata eh. 150. Gawa na kayo ng anim na ito. Hindi pa ka na masyado. Ano bang masasabi nyo, Ate Mitch? Babalik mo ng next time. Maasin pa. Hindi pa masyadong gusto. Hindi pa. Prituin nyo. Kaya po ang TRC. Wala akong masabi. Speechless. Batiin nyo na lang po si Tricia. Hi, Tricia. Ano ang masasabi ninyo mga kapatid? Maasim pa. Puro nguya na ng nguya.
Hindi na pang umuya. Si ate, ayan, 300. Ako lang yung nagsabi nun. Masarap yan, masarap. Hindi po siya lasang emperador, hindi lasang 4x po, hindi po. Pero healthy ya, healthy. Parang ano lang yung paggabi. Maganda ka sana, yan ang pang-communion natin. Kunin nyo na lahat, 150 na lang lahat. Para namang walang kabuhay-buhay ang vlog natin ngayon, ano? Masakit po kasi ang tiyan ko mga kayo. Maganda pag mag-Bible study po tayo, yan. Isa-isa. Kayo lang po ang Hindi tayo ng baso itong maliit pang share doon sa sakyan. Meron po tayo yung sa communion. Hindi naman yan. O dapat ito ang ano natin sana sa Mahal. Ano po bang grape yan? Oh, wine na talaga. Ayan, 14%. Yung grapes. 6 months. Haluan, pag umiinom yung asawa ko, sabay rin kami. Inibra. 2x2. 2x2. Sito din. Ang sito din ka na lang. Sabi Ayan, kasarwahan. Masarap yan, pagka Wow. 2x2. Ito yung situgin. Ayoko na sa ito dyan, nakasakit ko dyan. Sige, subukan ko nga pag-uwi. sabay ganun. Ano? Kaya lang, tutupi tama Ni na. Pastor. Ay, ganon. Mamamatay na. Ay, wag na nga kung doble tama, di na ako makatayo wag kasi lang wala, basit-basitan niya. Hindi pa naman, binibidyo. Ito ang maraming nabili. Kamusta ang experience kay Michael? Para kay Pastor Divina ba yan? Ano ba? Bakit nagre-react kayo? Bakit nagre-react sa Ate Mitch? Ha? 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 Manuspeed na naman ako. Ay, manuspeed. Pero para sa kanya yung iba. Ang alam ko. Yung Para mga sa atin pinili po. niyo. Kasama siya. Kasama, tayong lahat. Kasama siya. Tayong lahat. Kaya nga, kasama siya. Ha? Kay Bene, anong masasabi niyo kay Bene? Maasim pa. Maasim pa. Ano pa? Masaya sana ako kasama yung isa. Sinong isa? Kaya Laika po. Nasusunduin na natin. Kung maaari lang sana Pastor. Ay, gusto niyo na sunduin. Sila ate. May parking. May elders gift pa. May parkingan doon. Meron din. Ay, yung wine niya. Hmm. Huwag niyang isinusino. Anong isino-sino? yung igaganon Pastor. Di ba okay lang? Hindi po tatapon. Ganun ba yun? Gusto mo na magkaroon ng kapatid? Ha? Kung gusto mo. Kaya nga, tinatanong lang kita kung gusto mo. Para may Junjun ka na rin. Junjun. Yun. May nilalaro ka rin katulad ni Junjun. May 30 man eh. Talaga. Buson. Ay, salamat po. Ano ba itong guwapo? Diyan nga, Michael. Pagkulubot duman. Hindi matamis. Basta yung mainitan. Shout out. Lang. Zel. Hindi sa akin nang Ayun pala pangalan mo. Shout out. Shoutout po, pa-subscribe sa channel ni Pastor. O, JT mag-vlog. JT ko, ipaglaklak ay pagkukuan ti masita si nanay. Gusto nila yung kwan dito. Ano? Lupa. Lalagyan ng bitchin ha. Sausaw suka. Oh, yung grapes na to. So, patis. Bagong. Nung lockdown, ganyan no. Sinasaw sa suka. Ubas po. Pwedeng isausaw sa suka. Ay, oo nga. Gamot nga sa tiyan yan. Yung grip kwan. Kasi sabi ni Pablo, minsan minom ka rin ng alak sa tiyan mo. Pastor, kaya nga po ko. Ay, very good. Hindi pa wine yan. Di ba? Nasa kwan Wala pa pang lang. person. Fermentation period. Yun ang kwan na yun o. Yan. Oh, yan. Pati mo na si Pastor. Wala lang mga simichang Yung ko. grape na lang ading, yung grape. Para gamot sa tiyan niya. Gamot sa nangangasim. Na-ferment pa lang siya pa Baga lalong mangasim. Hindi, ganito yan. Hindi. No, sige, titigman natin. O, tama na. Oh, i-vlog mo din si Pastor na may Titig. yung Pastor ha. Anong masasabi mo sa mga kapatid ng gabi na sila ay nagkasama-sama sa kumuha ng kupa? Umatang ka pa. Pa.
Lasang ubas. Hindi pa siya kwan. Na-ferment. Yan, kaysa pastoral niya. Dapat po. Maganda rin yung isa. 4% alcohol. Ayan pa. Ano pong masasabi niyo? Bili na po kayo. Lasang ubas ito. Isa pa po ba? Ayan pa isa. Ito, yan o, ito. Ayan. Baka po yan. Matapang yan basta. Ito lang. Hop, yan. Yan po ang talaga Na-ferment. itong wine. Oo. Ito na. Ay, lasang suka pa. Kulang pa. Malapit na maging suka. Ito yung masarap. Lasang suka. Kasi alam niyo pa po kasi Baka hindi mamaya. Huwag kang uminom pastor, mag-dread ka. pagdating natin sa bahay. Magsha-shot tayo, pastor ah. Dating natin na doon, pastor, shot na agad ah. Habis yan. Magkano po ba ito? Yan. Mabega nun ah. Ingat, kukuha ko. Bibigay ko kay tatay ko ah. Oy, nakarami ka ni. Akala ko 250 eh. Yan. Yun yung Ito tinawasan. sabi niyo kanina. Bawasan mo kanina. Sige na. Bawasan. Inumin din namin pag uwi namin bukas. Ay, mamaya. Ano mga kapatid? Bumili rin tayo ng grape wine para kay Father. Ha? Hindi, sasabihin ko, haluan nga niya ng tubay ito. Gusto niya. Ayaw na nga talaga niya tagusto nila. Ganon pala. Bukas, pag napagod tayo, medyo mag-shot tayo ng konti. Para mawala yung pagod. Ay, ganon. May grape juice pa tayo doon natin, Mitch. Yung grape juice na lang, yung powder. Sige po, thank you po. Opo, thank you po. Let's go! Yan po natatapos ang adventure natin sa Grape Farm. Yes. Palalaki mo na doon na lang tayo magbili next. Salamat po. Ay po. Bitchen.